kakabsat, agawid kami. So dahito tinalami lang. Parya lang tinalami. Hindi masapulan. Nag-contentan mi lang. Narigan mo't na one content tayo. Ungtan na tayo ni Meta. Antay no ka makasahod. Basi titid ng sahod no antay nga agaramid ti content. Puging-pugi. May kumpare, may best friend. Kaban-banwagan na. So, thank you, thank you. Paki-follow mo dito yung Facebook ko. Paki-subscribe mo to na dito ay Gagayem Kakabsat TV. Oh, YouTube channel ko dito Kakabsat. Iti padak nga Ilocano, suportante mo ti padak nga Ilocano. Damot mayat mo lang no da sumikat dito yung vlogger to yung barangay Teo, to barangay Magirig. Wala dito taga Solana. Follow and subscribe. Okay.